guys, habang niluluto natin yung paksiw na tamban, gagawin na natin yung tortang dilis. So, let's start! So, ito guys, yung mga sangkap, yung dilis. Pinatuluan ko na siya guys. Dilis, itlog, harina, ito yung flour. Tapos, meron ako dito guys na konting cornstarch. So, isasama na natin kasi sayang naman to. Tsaka, sibuyas bawang. So, let's start. So, ngayon guys, start natin. Hiwain tong sibuyas at bawang. Bali, gagawin natin guys, maliliit lang po yung hiwa natin dito. Maliliit lang po, ha. So guys, ganito lang po kaliliit. Ganito rin pong gagawin natin sa bawang. Maliliit lang po. So guys, eto tapos na natin ang sibuyas at bawang. Ngayon, ang gagawin natin, pagsasama-samahin na rin natin siya guys. So ngayon guys, lalagay na natin tong dilis. Ayan. Tapos, lagyan natin ng salt. Tsaka konting patis. Yung panlasa niyo po guys, depende po sa inyo ha. Kung gaano karami ang ilalagay nyo. Tapos haluin po natin. Ngayon, ilalagay na natin yung sibuyas at bawang. Then, haluin natin. Mix. Ngayon guys, lalagyan muna natin siya ng isang itlog. Isang itlog muna guys. Mix. Lagyan natin guys ng flour. Guys, tsansa-tsansa lang po ang paglagay ha. Tapos, lagyan natin ng cornstarch. Natin po na to kasi sayang ito eh. Konti lang ito. Then mix. Ngayon guys, lalagyan ko siya ng paminta. Ngayon guys, dagdagan natin siya ng konting flour. Guys, lalagyan ko siya ng konting oyster sauce. Optional lang kung paglagay nito, ha. Tatagdagan ko pa siya ng konting harina. Tapos, lalagay ko na rin guys yung itlog na isa. And mix. So guys, uubusin ko na itong harina. 5 pesos bili ko dito guys. Ayan. Tapos haluin na natin ulit. So guys, okay na siya. Inubos ko lahat ng flour. Okay na siya guys. Ngayon, ipiprito na natin siya. Guys, yung lasa niya guys, asin. Kaya na lang po bahala ha, kung gaano karaming ilalagay nyo. Ngayon guys, magpapainit na muna tayo ng mantika. Papainitin muna natin siya guys.
So guys, eto na ang ating tortang dilis. Ayan guys, luto na. Ngayon, iprituhin naman natin yung tamban. After natin maprito yung dilis, yung tamban naman guys ang isusunod natin. Ayan guys, inabot na ako ng umaga. Maliwanag na guys. Good morning na. Ayan na guys, luto na po lahat. Ito ang ating paksiw na tamban, tortang dilis, at pritong tamban. Guys, thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Thank you. Ingat po kayo palagi. Dios Mabalos. Kainan na.